ang ritual dancing noong panahon, may mga tinatawag na warrior dances. Kasi isa yun sa mga... Yun yung mga tinatawag na karansa or yung mga tinatawag na sayaw. Kasi during those time, wala pa namang modern technology and form of entertainment. So in times of grief, faith, pag-aani, pagsamba, kasal, pagkamatay, battle, ang ginagawa nilang form of entertainment is ritual dancing. Yun yung mga tinuturo namin, especially sa mga kababaihan, yung mga ritual dance na nagsasayaw sila ng mga ritual dancing. They could able to use yung traditional fan or especially weapons. Then nilalagyan namin ng storyline para ma-improve namin and makahikayat kami ng interest, especially young ones. And as of now, hindi naman kami nabigo kasi unti-unti naiintindihan nila at may mga sumasali na. Now, ano ba yung purpose namin? Makabuo kami ng isang grupo dito na pagdating ng oras, ang magbe-benefit, ang magpo-profit is yung mga kabataan. Iiwanan namin sa kanila, magkakaroon sila ng pondo supported by the local or provincial government and so on. And just like other culture, just like Indonesia, Japan, Malaysia, every festival nila, every occasions nila, hindi nawawala yung culture nila.